ano yung naging problema ng proyekto? Bakit daw hindi natuloy? Eh, hindi po niya pinatuloy. Gawa nga ng minsan, kulang po yung binibigay niya sa akin. Ngayon, kung kailan niya gusto, papatigil niya kami. Paano naman kami? Ang dahilan niya, napakababaw po para sa amin kasi gumagawa po kami. Kahit anong mangyari sa bahay, ginagawa po namin yan. Yung renovation po, ginawa namin, inayos namin, umukay naman siya doon. Yung sinasabi po niyang renovation na yon, finishing lang po ang ginawa niya at nagbayad po ako sa kanya ng 50K. At saka hindi po ako kumbinsido sa gawa niya, sir, kasi maraming kapalpakan. Kaya nga, nandito yes, na tayo ngayon, nag-uusap na tayo, let's talk about the solution para matapos yes, na yung po. Problema. Ang hiling ko lang po sana, mag-ayos na lang po sila kasi isang lugar din naman po sila dun eh. Hmm. Magkapitbahay po sila, magkaibigan din naman dati. Ang hiling po ng barangay sana maayos po sana talaga sila. Po si Joselito Miare, nakatira sa Strawberry Hills, GMA Cavite, edad 60. Lumapit po ako sa hashtag ipabitag mo sa problema sa house construction at house renovation na hindi po kami nababayaran. Yung ginawa po namin bahay na ang may-ari po si Raquel Bardon ay nagkaroon po siya ng pangako sa amin tungkol doon sa gagawin namin bahay at saka house renovation na hindi po niya tinupad at hindi niya po nababayaran lahat. Wala po talaga siyang balak na magbayad at hindi po siya nangikipag-usap na maayos. Sa binibigay niya po, minsan nagbibigay siya 9,000, 10,000. Wala kaming kasiguraduhan kung magkano lang yung ibibigay niya. Yun lang ang natatanggap namin. Yung usapan namin na contract, hindi po niya tinutupad. Nakarating na po sa barangay, nag-report na po kami doon at nakapag-ano na kami sa barangay at hindi naman siya sumisip. Ihabulin po namin yung sa house renovation kahit piso, wala po siyang binibigay kay Sir Ben. Gawa ng para maayos po namin lahat ng problema doon sa nagpagawa sa amin. At nagpapasalamat po ako sa kanya na kahit pabalo na naibigay niya sa amin yung magandang pagkakataon. Joselito, kwento mo muna sa amin, ano ang nangyari doon sa proyekto na pinagawa sa iyo ng kapitbahay mo? Yung pong umpisa namin, January 8, tapos nagkasundo kami na gagawin yung bahay niya. Ngayon, yung nabili niyang lupa, yun ang pagkasunduan namin sa halagang 1.2 million. Ang usapan po namin doon ay labor materials. Ngayon, sabi niya sa akin, pagdating ng katapusan, mag-ipon daw siya ng pera. Pagdating ng katapusan, hindi na po niya tinupad yung nagiging usapan namin. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, bakit hindi mo tinupad yung usapan natin na magbibigay ka ng down payment na 50%. Pero wala ba siyang inabot na kahit anong halaga para simulan yung proyekto? Hindi po, nagbibigay po siya. Gawa nga nagre-renovate muna kami. Okay, ang so magkano yung halaga na naibigay na sa inyo? Bali, ang naibigay po niya ay 499,000 na ang halaga. Pero installment po yon. So, sir, matanong ko, ano yung naging problema ng proyekto? Bakit daw hindi natuloy? Hindi po niya pinatuloy. Gawa nga ng minsan, kulang po yung binibigay niya sa akin. Okay, so ngayon naman na nagkaroon ng sinasabing kulang sa materyales. So, dun sa proyekto na binigay sa'yo, mga ilang porsyento na yun natapos mo? Siguro po, nasa mga 80% na po. Kasi bubong na lang po at saka finishing ang kulang nun. So, ano dapat sa tingin nyo yung dapat na nabayaran sa inyo? Ang babayaran niya po nun po, 800,000 ang hingin ko sa kanya. Sige, para siguro matignan natin kung ano talaga yung naging punot dulo ng problema. Nandyan din yung inireklamo nagpagawa ng bahay ni si Raquel Bardon. Ma'am, kwento nyo po sa amin, ano po yung panig ninyo tungkol dito sa nangyari dito sa pagpapagawa ninyo ng bahay? Ganito po yun, sir. January 8, nagkakilala po kami as a kapitbahay ko siya. And then, nagsabi siya na lumapit silang mag-asawa sa akin na sila ay contractor. So, nag-okay po ako doon. Sige, sabi kong ganun. Tapos, sa pag-uusap po namin yon, ang sabi ko sa kanya, actually wala pa akong budget. Gagawa pa ako ng budget. Siguro hintayin mo ko hanggang katapusan ng January. So, yun po. Pagdating po ng katapusan ng January, ang sabi ko po sa kanya, negative ang budget ko. Ngayon, ang sabi niyang ganun, kung
ano na lang ang maluag sa budget mo kasi wala din kaming trabaho. Okay, sige, sabi kong ganun. Pero palinis lang muna ako ng likod ko kasi puro basura yung likod ko at saka may 3 puno ng mangga. So nagbigay po ako on the spot ng 20K para lang po sa paglilinis. Okay. Yun po yung totoo. 3 days po nalinis niya yung area. Tapos yung sinasabi po niyang renovation na yon, finishing lang po ang ginawa niya at nagbayad po ako sa kanya ng 50K. Ang materialis po na yan, sinasabi niya as inutang ko. Ang naging usapan po namin, verbal na lang kasi yun nga, wala po akong budget. Uutangin ko yung materialis dun sa kinukunan ko ng materialis, magiging labor na lang siya. Paano naman yung sinasabi ni sir na natapos niya na daw yung mahigit 80% na paggawa dun sa bahay ninyo at 499,000 pa lang yung nabayaran at installment pa daw yung binayaran? Kaya yan ay naging installment. Ang sabi niya sa akin, magwi-weekly na lang ako ng 50,000 sa kanya. Okay. Kaya po ako na-dismaya, sir, kasi sa 50,000 a week, tatlo lang ang trabahante niya and then masisiputan ko siya minsan na walang nagtatrabaho and then standby kung anong oras lang sila maggawa saka sila gagawa. Matanong ko lang, no, Ma'am Raquel, yung yes, bahay niyo ba na pinagawa ninyo kay Sir Joselito, parang nasimulan na siya and then itinuloy lang nila Sir Joselito, tama po ba? Opo, yung likod lang po ang tinayo nila and then itong pinakagrahila ang po ang parang ni-renovate nila. Matanong ko lang, ano yung naging dahilan kung bakit na pina-stop yung unang gumawa ng inyong bahay? Wala na po akong budget. Na-stop na po yun nung mga ilang buwan ng stop. Tapos nung nakilala ko nga po sila, saka pa ako nag-continue. Okay. So nagkaroon ka kahit papaano ng pondo na pagpapagawa tapos yes, kaya mo kinuha si Sir Joselito. So yun nangyari yung main problem kung bakit pina-stop mo yung gawa nila Sir Joselito is sa kadahilan na hindi mo nagustuhan yung kanilang estilo ng pagtrabaho at kung paano ginawa ang inyong bahay. Tama po ba? Opo, opo. Yun po ang kadahilanan. Ang kanya po, nagdadahilan na lang po yan siya. Gawa nga lang malapit na kami matapos. Halos bubong na lang ikakabit namin. Mm-hmm. Ngayon, ang dahilan niya, napakababaw po para sa amin kasi gumagawa po kami. Kahit anong mangyari sa bahay, ginagawa po namin yan. Yung renovation po, ginawa namin, inayos namin, umukay naman siya doon. Ngayon, kung kailan niya gusto, ipapatigil niya kami. Paano naman kami? Kung ganun lang pala, kung gusto niya, ipigil kami. Paano naman yung usapan namin doon? Ma'am Raquel, ano masasagot niyo kay Sir Joselito? Hindi po yung katotohanan. Actually, ang katotohanan niyan, pina-stop ko sila because that nang haharas na yung misis niya. Kasi pag ginusto nilang magkuha sa akin ng pera, pag hindi ko natupad, sasabihin nila magpaparapitul po sila, magpapabarangay sila, kasi in-nationwide niya in personal my life. Yun po ang katotohanan. Kaya sabi ko, para matigil na to, i-stop na lang ninyo yung trabaho na yan. Kasi ayaw ko nang ganun. Kasi ang asawa niya, sobra po manira ng buri ng tao. At saka hindi po ako kumbinsido sa gawa niya, sir. Kasi maraming kapalpakan. Katulad po ng linya ng tubig ko, pinabago ko po ngayon. Kasi narado po. Hindi po natakbo, napunta doon sa kapitbahay. Napupurhisyo po yung kapitbahay ko. Tapos yung linya ng kuryente, pinabago ko rin po. Mm. Tapos yung flooring po, yung pagpaulagay niya ng tiles na tinuktok ng anak ko, sinita ko siya, nagalit siya kasi natural naman daw yon na hindi mape-perfect yung isang gawa. Totoo ba yan, Sir Joselito? Totoo po yon na ang tiles na gagapag. Gawa nga po, hindi pa po kami tapos pagpapalitada. Gusto niya, ipauna yung tiles na hindi pa kami tapos mag-ayos pag-finish ng bahay. Sabi ko, bakit yan ang materialis na binibigay mo sa amin na hindi pa kailangan? Mm-hmm. At saka yung kinakagalit niya, gawa nga po hindi siya nagbibigay sa amin ng tamang linggo-linggo na pagbigay sa amin. Hindi nga po ako makabali dyan eh. Basta kung magkano lang ibibigay niya. Okay, ganito na lang, no? Ganito na lang. Ma'am Raquel, ang siguro nakikita yes, ko na lang dito para matapos na, pina-stop mo naman na yung project. Siguro, yes, ano ba ang magagawa ng side mo since may nagawa na silang serbisyo na may get sinasabi ni sir na 80%. I think mas maganda na kahit anong serbisyo man yon ay dapat man bigyan sila ng kanilang fair share na dapat mabayaran. Pero hindi din makakawala si Sir Joselito sa kanyang responsibilidad na kapag mayroong mga problema yung sinasabing bahay, dapat yung si Sir Joselito ay muling babalik na libre na para ayusin yung mga sinasabing problema. Parang sinasabing more or less retention ba or what?
warranty. Parang ganun man yung mangyayari. Para man at least, hindi pa rin makakawala si Sir Joselito sa responsibilidad na dapat ayusin pa rin yung mga trabaho. Kunwari, kasi syempre, kapag bagong gawa ang isang bahay, ang mangyayari, meron pa yung mga leaks, meron pang pagtatagas ng kung saan-saan. May mga back job yan, sigurado ako. Pero, dapat si Sir Joselito, given na siya ay nabayaran na, dapat ay siya ay unting-unting gagawin yung mga sinasabing problema sa bahay ninyo. Okay ba yun sa inyo, Ma'am Raquel? Sir, ganito, 85,000 po ang hinihingi niya sa akin kakulangan ko sa base sa sinasabi niyang okay. Computation, na ginawa niyang computation. That is not a problem po, sir, sa totoo lang. But, doon sa back job niya, na trabaho niya, na damage niya sa akin mga ginawa niya, damage niya, mas higit pa doon, sir, ang damage. Kaya nga, nandito yes, na tayo ngayon, nag-uusap na tayo, let's talk about the solution para matapos yes, na yung po. Problema. Ang ibig sabihin ko dito, ma'am, yung pagbayad nyo kay Sir Joselito, sabi niyo naman, walang problema. Yung punto ko dito, dapat hindi pa rin siya makakawala sa responsibilidad na ayusin pa rin ang kanyang trabaho. Kahit yan ay sinasabing fully paid ng kanyang serbisyo, hindi pa rin siya makakawala sa sinasabing pag-aayos ng back job. Dapat free of charge yan. Dahil unang-una, pagkakamalian ng sinasabing construction worker at hindi sa kliyente. Apo. Okay, Sir Joselito, narinig mo ba yung pinag-uusapan namin? Apo. So, willing naman siya makipag-settle dun sa sinasabing usapan, pero dapat ikaw ay tumupad dun sa tungkulin mo na kung ano man yung magiging problema, walang sisihan dito. Kundi ayusin mo kasi kayo ang gumawa niya. Wala akong problema sa akin, sir. Kung gapak lang din naman, ayusin namin. Okay, Ma'am Raquel, okay ba sa inyo? Ganito na lang po, sir. Rapi, mawalang lalang na lang po. Ano po, sa totoo lang, babayaran ko, 85,000 is 85,000. Not na, ayaw ko na naampok na kung ano man maging problema dun sa bahay ko, wag na lang po siyang papasukin kasi ayaw ko na po. Sa totoo lang, grabe ang pangaharas nila sa akin. Oh, so wala. Okay, wala so na. Ma'am, klaro na yan, ma'am. Okay, ma'am. Okay na, okay na. Relax lang tayo, no? Yung pinag-uusapan kasi dito, ma'am, I want to, kahit papano, maayos na kayong dalawa, matapos na yung problema. Kung sa inyo naman, ma'am, sa side ninyo, ako kasi ay naniniguro lamang na kahit papano na yung pagbayad ninyo ay dapat may kapalit pa rin na serbisyo dahil doon ay may ginanap pa rin silang trabaho at responsibilidad. Pero dahil man doon sa sinasabi mong ayaw mo nang makita at makipag-transact sa kanila, and ito na yung pera, ito na yung bayad, wala na tayong problema, then okay na tayo doon, ma'am. Okay. Siguro, Sir Raffy, bakit ay, ma'am, ako po si Carl Tulfo, ma'am, hindi po si Sir Raffy. Okay. Ganito na lang po. Siguro, magbibigay na lang po ako ng pecha kung kailan ako magbibigay ng 85,000. Okay, ma'am, pero I'll call yung mismong barangay din as well para malaman din natin kung ano yung magiging pag-uusap ninyo. Kasi gusto namin din na idalhin kayo sa proper na pag-uusap dun sa mismong barangay para magkaroon ng kasulatan, para may responsibilidad ang parehas na side na ganapin ang kanilang sinasabing responsibilidad. Yes, okay ba sa inyo, ma'am? Opo, opo. Okay, sige, ma'am. Makinig muna kayong dalawa, Sir Joselito at Ma'am Raquel. Kakausapin namin yung barangay. Okay, Ma'am Nelia Tacit, staff ng barangay San Francisco Reyes, GMA Cavite. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Good morning po, sir. Ma'am, ma-refer ko lang sana itong case ni Sir Joselito, Mijares, tsaka Ma'am Raquel Bardon. Ang gusto lang namin, ma'am, no, kaya kami tumawag is para ma-refer sa inyong tanggapan yung pag-uusap nito para ma-mediate sila, mapag-ayos since yun naman po ang function ng barangay. Kaya po kami lumapit sa inyo ngayong araw, ma'am. Okay ba sa inyo na kung ano po yung gagawin ng barangay dito? Ano po, kung ano po yung magiging ano nila, sila naman din po yung makakaayos ng problema nila. Dali yung barangay yun na mamagitan din po, di ba po? So, yun naman, ma'am, ang gusto namin mangyari ngayong araw. Maraming salamat din sa pagdanggap ng aming tawag. May gusto pa kayong sabihin bago tayo matapos at magpaalam ng ngayong araw? Ang hiling ko lang po sana ay mag-ayos na lang po sila kasi isang lugar din naman po sila dun eh. Makapitbahay po sila, makaibigan din naman dati. Ngayon lang sila nagkaganyan dahil sa hindi nga magandang pangyayari na yung nareklamo sila nung may sumbong. Correct. Ang hiling po ng barangay sana mayos po sana talaga sila. Sige, Ma'am Nelia, no, maraming salamat po sa inyo sa pagtanggap din ng aming tawag ngayong araw. Okay, so ang mangyayari, mag-uusap kayo sa barangay. So asahan ko, Ma'am Raquel, na gaganapin niyo yung pinangako ninyo ngayong araw. And then sana naman, Sir Joselito, matigil na yung sinasabing problema dun sa pangaharas or kung ano man ang concern ni Madam, na wala nang problema sa inyong dalawa ay kahit papano, tigil na yung sinasabing gulo sa inyong lugar. Okay po, okay po sa akin. Okay. Paki-ano na lang po, sir, na paki-sabihan na lang
yung misis niya, natigilan niya ako kasi wala naman akong ano sa kanila. Okay, well, si Sir Joselito na ang bahala dyan dahil siyang asawa, dapat siya magsasabi sa kanyang misis. Okay po, sir. Okay, maraming salamat Sir Joselito and Ma'am Raquel. Thank you po. Okay. So dyan, nagtatapos ang sumbong na ito. Ito nag-iisang pambansang sumbongan, tulong at serbisyong may tatak. Tatak, bitag, ilalaban ka, di kay iwan. Ito ang hashtag, ibawitag mo. Ako po ay nagpapasalamat kay Sir Carl Tulpo at sa Bitag na solusyonan po ang aking problema tungkol po sa mga pasahod ng tao ko. Nakuha ko na po yung pera kahapon na nag-aayos na po kami. Maraming salamat po sa hashtag ipabitag mo. Sana po maraming pa kayo matutulungan. God bless po.